Welcome to Japan, the land of the rising sun. Uy, bakat ka pa ah, mayamang ka na ah. Okay lang yan, ganyan talaga. Bye! Osaka Castle was built by Toyotomi Hideyoshi in 1583. Madara. Ganun na kalaban si Kaping Yamato. Sabihin ko sa HR, puma-part-time ka dito. Halos, ang tawag dyan yan yung precision cutting. Ayun, natingnan yung mga ganun. Better. Makukulong na. Okay, so naka-penetrate na po kami. Secondary wall. Grabe yung mga walls ha. Nakikita nyo to, isang buong bato yan. Tingin ko, pag naakyat ko yan, makikita ko na yung Japan. Sa wakas, nakita ko na ang Japan. Ito pa lang yung itsura ng Japan. Tingnan mo. Yan ang Japan. Papunta na kami sa... Saan tayo papunta? Kurumon. Sa Kurumon. Kakain sila ng kariman. Ang buwang gabo ito, bakit? Makaya. Pero ano siya, superlative. Wagyu experience. Sobrang beauty niya. Kasi imagine mo, ito lang yung lalagyan. No? Ganyan lang itsura ng lalagyan. Dito yung agad. Saan tayo papunta? Basta pakalat-kalat na lang kami dito at maganda yung lugar. So, ito siya. Jonathan! Bye! Anita, mag-I love you ka! Mag-I love you ka! Galingan mo. Next, tignan nyo naman kung gaano pipag talaga si Yorme Isko. Yung ilog Pasig sobrang linis na. Ano yung pinamili mo, Cindy? Ano si Brian sa'yo mo? Babiyahin na. Brian, halika na. Babiyahin na tayo. Tere, sarapan siya. Si Brian na tayo na. Puno na.
Ano na? Okay. Okay, taas kamay. Tingin lang sana, one. Kanan, oh. Ayan na. Wala na. Kanina kauwi na kami. Bukas ulit. Grabe yung lakad namin. Layo. Hindi na makatao. Sobrang sakit talaga. Tingin sa pagod. Yun lang sa yung ano